Angas ng motor oh. Wow! Putik na yan, uulanin pa ata ako makapiga. Buisit. Dapat kanina pa kasi ako eh. Problema, nautusan ako ni Mrs. magbayad ng kuryente. Inantay ko pa magbukas guys yung ano, yung bayad center. At mas maaga-aga pa tayo ng 30 minutes papuntang ano. So yun nga pala no, papunta tayong ano mga kapiga, papunta tayong Bulacan. Mamaya na akong mag-gas pa uwi. Kaya pa yan. Kasi maambon na eh, buwisit. Kasi pag umulan guys, matutuloy tayo papunta rin sa pupuntahan ko. Ang problema, hindi na ako makakapag-video. Kasi hindi naman waterproof yung cellphone ko eh. Kasi para sa mga hindi pa nakakaalam, cellphone lang ho gamit natin pang motovlog. Uy, uy, uy. Uy. Ala ko, tataob si kuya. Ingat ka sir. Try ko, lubak pala yun. Kawawa naman po sila. So another vlog na naman to mga kapiga no. Papunta tayo ngayon sa San Jose. Kaya paulit-ulit na ako. Punta ako ngayon kila Boss Jojo no? Post ko dito sa screen yung shop nya. Otik na yan. Muna nga, tabi muna ako guys para tanggalin itong cellphone ko na to. Kasi hindi nga to pang motovlog. Malas talaga oh. A few moments later. So we're back mga kapiga. Sumilong muna tayo kasi basang-basa na ako eh. Medyo malapit na ako kay Boss Jojo. Pakita ko lang sa inyo yung ipapaayos ko sa kanya. Ito yun guys oh. Yung telescopic shock ko kasi may leak na. Tapos yung pinaka cover nya, yan, sira na siya. Kabilaan yan.
Kaya naisipan ko pagawa kasi baka magka problema pa tong inner tube niya. At gumanda na rin yung ano, yung bomba ulit niya. Kasi pagka sa rampa or medyo humps, lumalagotok na yan eh. Parang may maririnig kang lagotok sa loob niya, sa bandang unahan. Kaya hindi na siya dapat patagalin pa. Grabe, dumi ulit ng motor ko. Pahugas ko lang yun eh. Wala tayong magagawa. Update ko kayo guys pagka nandun na ako. Hindi ako nakapag video sa biyahe kasi cellphone lang yung gamit natin eh. Mauulan pa rin. Update ko kayo guys kung ano man mga masusunod na mangyayari. Tapos hindi ko sure kung makapag-vlog ako dun kasi nahihiya ako eh. Nahihiya ako mag-vlog sa ganung lugar eh. Yan eh, no? Sa 900. Bukod pa to. Bukod siya ito, 1.9. Na yan. Pag napunta ka pa sa medyo sopang-sopang na seller, ayari nito. Ang presyo mo yan, 2.5. Buisit. Okay na yung telescopic natin mga kapiga. Wala nang problema. Yan, ito ano lang naman to, cover lang to, pero mahalaga, wala na siyang tagas diyan. Salamat kay Boss Jojo. Biyahe muna tayo kasi hinahanap na ako ng asawa ko eh. Bibili pa tayong pasalubong.
Sana hindi na umulan. Kanina hindi ako napag-vlog guys papunta rito. Mababasa yung cellphone kaya hindi tayo nakapag-vlog kanina mga kapiga. Tigas ng suspension ng motor natin ngayon. Pero sa totoo lang hindi siya matigas. Yan talaga yung ano niya, talagang standard. Nailanay lang ako na sira na yung sa right side. Pero ngayon okay na siya. Kaya mas maganda na yung laro ng shock natin, lalo sa unahan. Tapos yung shock sa likod, in-adjust din ni Boss Jojo. In-adjust sa pinaka mataas na ano, para pantay na yung ano natin motor. Hindi na siya yung parang nakaganon. Para nakaganon kasi pangit eh. So salamat kay Boss Jojo sa Mojojo Shop. Sa mga kapiga natin dyan na parehas kong motor, Yamaha SCR, kahit anong version pa yan, version 1, version 2, version 3, I recommend Boss Jojo na sa kanya kayo magpa-repair ng motor. Kahit anong sira yan. Very ano pa si Boss Jojo, no? Very accommodating. So guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Pauwi na rin ako. Bibili lang ako ng pasalubong sa bahay. So hanggang sa muli mga kapiga. Salamat sa pagsama, sa panonood. Ciao.